For today's vlog, papakita ko sa inyo kung paano ko gagamitin itong aking air fryer. Pero sa ngayon, ipipreheat muna natin siya bago natin siya lutuan ng tofu. So sabi nga nila, ang air fryer ay no oil and or less oil. So, may mga nagsasabi, ayaw nila mag-fry dito kasi wala daw moisture yung niluluto, dry na dry daw. So, yun nga yung iwasan natin ngayon eh, diba? Yung oil. So, ayan. Preheat muna natin siya. For 180 degrees, 5 minutes. So, sa una, pagbago to, medyo may amoy siya, parang amoy kuryente something. Pinangiyo ko sa kanya. May ganun siyang amoy. So, wala pa akong nakikitang kung anong dapat gawin para walang ganong amoy. Pero, hindi naman siya lumalasa sa pagkain. Kagandahan kasi dito, pwede mo siyang lutuan ng hindi mo na binabantayan kagaya sa normal na nagpiprito. Tsaka sa panahon ngayon, dapat healthy living na tayo. Ang dami ng... Nagtrabaho kasi ako sa hospital before, so yung mga sakit ng mga matatanda, minsan di pa ganun katanda. Is bad cholesterol, high blood. Sa ano kasi natin yan, eh, lifestyle na mahilig tayo sa prito, mga taba. So dito kay air fryer kasi, pag nagprito ka, hindi mo na kailangan ng oil. And then yung mga excess oil dun sa piniprito mo, makukuha mo siya dito, maitatapon mo. So, pag nakita mo yung oil na maaalis niya dun sa pagkain, may isip mo na lang na, uy, ganito karami pala yung nakukonsume kong oil sa araw-araw. So, yun. Tapos minsan, meron pa tayo. Siyempre, pag kumain ka ng taba, masarap uminom ng malamig na tubig or soft drinks. So, anong nangyayari dun? Yung oil na nakain natin, na consume natin, maninigas ngayon siya, magiging buo. So, pwede magbaring ugat natin doon na nagiging cause ng mga bad cholesterol. Ganyan. So, ito, na-preheat na natin. So, lalagay ko na. So, lutuin natin muna for 10 minutes. 10 minutes, 180 degrees Celsius. So, ayan nga, habang nagluluto ka, pwede na mag-ugas ng plato. Pakita ko pala sa inyo yan. Ayan. Meron siyang red indicator. Tapos, meron din siyang guides dito. Na ayan, pag nagluto ka ng karne na walang buto, so 50 to 20 minutes, 180 degrees Celsius. Tapos dito naman sa fries, 15 to 22 minutes, 200 degrees Celsius. Pero syempre, depende sa lutong na gusto nyo yan. Tapos ito, ano ba to? Ham, 18 to 25 minutes, 180 degrees Celsius. Pag isda, 18 to 14 minutes, 180 din. And then, muffin, 15 to 18 minutes, 200 degrees Celsius. So, yan. Ang kagandahan kasi dito kay air fryer, guys. Para rin siyang oven na tutunog na lang kapag tapos na siya. So, mamaya papadinig ko sa inyo yung tunog na yun. Actually, guys, kaya ako bumili nito hindi dahil nakikiuso tayo. Bumili ako nito kasi nalaman ko na lagpas yung range ko sa bad cholesterol. So, kailangan na natin mag-healthy living. And then, yung father ko, meron siyang high blood. So, kailangan din less oil din siya. Ayun, di naman siya ganun kamahal. Kaya naman ang budget. And then, yun na.
ang maganda kasi dito, pwede ka mag-multitasking. So, ngayon, habang nagsasain ako, nagluluto tayo dito. So, ang masasabi ko lang na pangit dito kay, hindi naman total yung pangit, pero medyo nahirapan ako kasi yung saksakan niya, yung plug niya iba. So, ganito siya guys, tatluhan. So, di ba yung normal na tatluhan na saksakan, bilog yun dito. Siya ganito. So, naghanap ako ng adapter niya. Naghanap ako sa mga online shopping. Eh, ang mahal, 100 plus, shipping mo pa. Tapos, yung extension naman, 700 to 900 pesos. So, sabi ko, paano ko ito gagamitin? Ang mahal ng ano? Paano ko tumula naman ganito saksakan dito? Kasi nga, mahirap lang tayo. So, napunta ako sa isang bilihan ng mga murang mga saksakan, ganyan, plug, mga cookingware. So, natagpuan natin to. Itong extension na to. Sabi ko, sulit na rin naman kasi meron siyang ibang klaseng saksakan, yung normal na saksakan. So, binili ko na siya for 165. So, guys, kapala dito kay air fryer, pag nagluto ka sa kanya, hindi mo na kailangang balibalik ka rin pa yung niluto mo kasi pantay yung luto niya. Parang umiikot yung hangin. Yung hangin, yung init ng hangin niya. So, pantay ang luto niya. Pag bumili ka nito, may kasama siyang ganito. I think panglagay ito dun sa mga paan niya sa ilalim. Nalagay ko na yung iba dun. Meron siyang user manual. Yan, kung paano gamitin. And meron siya dito para tips kung paano ka magluluto. Ayan, may mga meron siyang oras kung paano mo siya lulutuin. Ayan. So, itong sa akin guys, nabili ko ito lang sa halagang 2,015 pesos. 15 pesos. Sa Shopee. Usapan na shipping doon. So, sa mga nagpa-planong bumili, murang-mura lang siya. Ang tatak niya ay Kaisabilia. Before guys, si Kaisabilia, akala ko, ano lang siya, ang kaldero. Ninalaman ko may mga appliances din pala siya. May vacuum, may oven, mga kung ano-ano pang appliances. Mura lang. Yun nga lang feeling ko, yung plug niya kagaya rin ng dito sa air fryer. So, better. Bili na kayo ng mga adapters. So, yan guys. Malapit na siyang tumulog. Hindi pa kasi mauuso to si air fryer. Gusto ko na talaga to. Naka-add to cart na to sa akin. Kasi nga, less oil. Kailangan natin mag-healthy living. Hindi na tayo bumabata. Hindi ko na po nakita sa inyo yung unboxing nito. Kasi sobrang ka-excited ako nang dumating yung box nito. Binuksan ko na agad, nalimutan ko na i-unbox. So, ayun po. Review-review lang ngayon kung paano siya gamitin. E, ayun na guys. Marapit na siyang tumulog. Marapit na siyang tumulog. Antay na natin. 10. 9. So far, maganda naman yung quality nito. Wala pa naman ako nakitang issue. Bukod sa hindi ko nang gusto yung plug niya kasi napakahirap kumanap ng extension or ng adapter. Pero so far, maganda naman siya. Sobrang convenient gamitin. And affordable naman. Pwede naman pag-ipunan kung wala pang budget. Sa bill naman ng kuryente, hindi naman, wala pa naman ako nakitang, tumunog na. So, sa bill ng kuryente, wala pa naman akong nakita na malakas siya sa kuryente or what. So, ito na. Check na natin. So, pakita ko muna sa inyo yung box niya. So, ayan. Non-stick coating na yung nasa loob. So, huwag kayong mag takot na baka dumikit yung niluluto nyo. So, ayan nga. Nakalagay bestseller siya. Design siya sa Switzerland. And then, ito.
cycle heating, so parang umiikot ganun yung ano niya, init heat flow instead of oil, decreasing health care time, temperature control. So ito sa atin is 5.5 liters na siya, kasya sa kanya isang buong manok. May 3.2 liters din ito, pero mas maganda na ito, malaki kasi konti lang naman yung ilalagdag mo, so mas makakatipid ka. So ito, yung voltage niya, syempre 220, nasa Pilipinas tayo. Excuse me, yung power niya or yung watts niya is 1350 watts, yung bigat niya is 4 kilos. So ayun, marami kang pwedeng maluto dito, pwede ka rin magluto ng cakes. Na-try ko na pala magluto ng ham dito nang walang oil, and then meron pa siyang excess oil na itinapon ko. Bali, kung gusto nyo mapanood yung quick review ng pagluto ko ng ham dito, punta lang kayo sa channel ko and then panoorin nyo na lang po. So, ito na siya. O, diba? Hindi siya sunog, hindi siya hilaw. And since si tofu hindi naman siya ma-oily kagaya ng mga karne ng baboy, so wala tayong nakuwang mantika. So napakalinis, napakadali lang linisin ito, guys. Pagka ganitong wala namang oil, pwede naman na siyang punasan ng tissue na lang, or nasa inyo pa rin, pwede nyo naman din hugasan siya ng foam. Huwag kayo gamit ng mga scotch brite, yung mga matatalim na panghugas para hindi magasgas yung coating niya. So yun, pero bago mo nyo muna hugasan, palamigin nyo muna. Okay? Bye, mga kamits! Please, like and share po my channel. Thank you!